Assalamualaikum! Magandang araw mga bata, lalo na sa mga mag-aaral namin sa ika-6 na baitang. Kumusta ang inyong pag-aaral? Ako nga pala si Teacher Nuay, ang inyong kaibigang makakasama sa episode na ito. At narito ako upang kayo ay gabayan sa inyong pag-aaral. Halika at samahan niyo ako para sa isang masaya, malikhain at makabuluhang paglilinang sa asignaturang Filipino. Pero bago ang lahat, huwag niyong kalimutang ihanda ang inyong ballpen at isang malinis na papel dahil sisimulan na natin ang ating leksyon na tiyak kayo ay matututo. Balikan muna natin ang inyong nakaraang aralin. Sagutin natin ang mga sumusunod. Isulat ang letrang K sa patlang kung ang pangalang nakalahad ay konkreto at di K naman kung ito ay di konkreto. Mayroon kayong 20 segundo upang sumagot. Nakasagot ba kayo mga bata? Opo! Magaling! Ngayon naman ay ating aalamin kung tama ang inyong mga kasagutan. Balikan natin ito at ating sagutan. Pagmamahal, di konkreto. Kapatid, konkreto. Prutas, konkreto. Kalabaw, konkreto. Panganib, di konkreto. Halaman, konkreto. Kabaitan, di konkreto. Kabayanihan, di konkreto. Paaralan, konkreto. Bahay, konkreto. Sa nakaraang leksyon, napag-aralan nyo na ang mga pangalan ay maaaring ipangkat bilang konkreto at di konkreto. Ang konkretong pangalan ay mga pangalang nahahawakan, nasasalat, naririnig o nakikita. Ang di konkretong pangalan naman ay mga pangalang iyo lamang pinaniniwalaan, nararamdaman, naiisip, kondisyon at nauunawaan. Ngayon naman ay ating aalamin ang paksang ating tatalakayin sa episode na ito. At alam kong excited ka na rin tulad ko. Oo, ang paksang ating tatalakayin sa episode na ito ay tungkol sa paggamit ng wastong pangalan at panghalip. O mga bata, ngayon ay nalaman niyo na ang pamagat ng ating aralin ngayon. Kaya naman, inaasahan ko na pagkatapos ng ating aralin, kayo ay nakakikilala ng pangalan at panghalip, nakagagamit ng wasto ng mga pangalan at panghalip sa iba't ibang sitwasyon. Meron ba kayong alagang pusa sa bahay? Ako rin, marami rin akong alagang pusa. Alam niyo bang mainam silang alagaan? Yun ay dahil bukod sa nakapagpapasaya sila sa kanilang amo, ay nakatutulong din sila upang mapalayas ang mga daga sa ating kabahayan. Narito ang isang maikling salaysay tungkol kay Fatima at ang kanyang alagang pusang si Mumu. Si Fatima ay isang matalino at mapagmahal na bata. Siya ay mayroong alagang pusa. Napulot niya ito doon sa kanto, malapit sa kanilang bahay at ito ay kanyang kinukop. Ito ay pinangalanan niyang Mumu. Ikaw,
ay tatawagin ko ngayong Mumu, ang sabi ni Fatima. Palaging magkasamang naglalaro ang dalawa sa kanilang bakuran. Isang araw, inutusan ng kanyang nanay si Fatima na bumili ng asukal sa tindahan. Noong siya ay papunta, nakasalubong niya ang kanyang kaibigang si Mariam na may daladalang pusa. Mayroon din pala itong alaga. Mariam, alam mo bang mayroon din akong alagang pusa? Tuwang-tuwang malaman ng dalawa na pareho pala silang mahilig mag-alaga ng hayop. Kaya kanilang napagkasunduan na maglaro sa parke kasama ng kanilang mga alaga. Masayang-masayang umuwi sa bahay si Fatima habang si Mumu naman ay tumatakbo upang siya ay salubungin. Nagustuhan niyo ba ang maikling salaysay na aking binasa? Mayroon din ba kayong alagang hayop tulad nina Fatima at Maria? Ngayon ay ating balikan ang maikling salaysay na ating binasa. Napansin niyo ba ang mga salitang kulay asul tulad ng Fatima, bata, pusa, kanto, mumu at bahay? Ano ang tawag sa kanila? Tama! Ang tawag sa kanila ay mga pangalan. Ang mga salitang kulay pula tulad ng siya, eto, doon, ko at ikaw. Ano naman ang tawag sa kanila? Magaling! Ang tawag sa kanila ay mga panghalip. Ang mga salitang kulay Asul, sa ating binasang salaysay ay mga halimbawa ng pangalan. Kasama rin dito ang lapis, Ramadan, bagong taon, ate, Marawi, at marami pang iba. Ang pangalan ay mga salitang tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, hayop, pook, at pangyayari. Ito ay maaaring tiyak o karaniwang ngalan. Ang tiyak na ngalan ng tao, bagay, hayop, pook at pangyayari ay nagsisimula sa malaking titik. Nagsisimula naman sa maliit na titik ang karaniwang ngalan ng tao, bagay, hayop, pook o pangyayari. Ang pangalan ay maaaring maging simuno o panaguri ng pangungusap. Samantala, ang mga salitang kulay pula ay mga halimbawa ng panghalip. Kasama rin dito ang kayo, kami, ka, ninyo, inyo, at marami pang iba. Ang panghalip ay mga salitang ihinahalili sa ngalan ng tao, bagay, hayop, at pook. Ang mga salitang ating nabanggit sa salaysay ay madalas na ginagamit sa pakikipag-usap sa iba't ibang sitwasyon, katulad ng pag-uulat, paglalahad, pagpapaliwanag, paghahatid ng mensahe, pagbibigay at pagpapahayag ng tamang impormasyon. nalaman niyo na ang tungkol sa pangalan at panghalip. Kaya naman, ngayon ay ating susubukan ang inyong natutunan sa dalawang ito. Basahin at unawain ng mabuti ang usapan ng dalawang magkaibigan. Hanapin ang mga salitang panghalip na ginamit at ito ay salungguhitan. Bilugan naman ang mga salitang pangalan na ginamit. Bibigyan ko kayo ng 1 minuto upang sumagot.
Kumusta mga bata? Nakasagot ba kayo? Ngayon ay balikan natin ito at ating sagutan. Tama rin ba ang inyong mga sagot? Mahusay! Palakpakan natin ang ating mga sarili. Ngayon, upang kayo ay mas mahasa pa, eto naman ang ating sasagutan. Kumusta mga bata? Nakasagot ba kayo? Ngayon ay balikan natin ito at ating sagutan. At dyan nagtatapos ang ating aralin. Sa araling ito ay natutunan nyo ang paggamit ng wastong pangalan at panghalik. Binabati ko kayo para sa isang masaya, malikhain, at makabuluhang araling natapos. Sana ay subaybayan niyo pa ang mga susunod nating episode dito lang yan sa Siyap Ko Kapaganad. Muli, ako si Teacher Nuay, ang inyong kaibigan at gabay sa paglilinang sa asignaturang Filipino na nagsasabing mag-aral at matuto upang pangarap ay magkatotoo. O paano mga bata? Hanggang sa muli nating pagkikita, paalam!